guys. Hello guys, good morning. Mag-concert kami diri karon sa taas sa bukid. Diri mi sa patag-patag gamay. Ang gitarista ra mo, among singer, among dancer. No. Ikaw. Abangan nyo guys. Sari-saring problema sa ulo mo'y tumututa. Lahat na halos na parangan. Sinubok mo ngunit di umubra. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. At huwag mong masyadong isipin. Ibanin mo ang iyong sarili. Tawanan mo ang iyong problema. Bakit ka tumawa? Tumawa ka. Tawanan mo ang iyong problema. Ganyan nga kaibigan. Tawanan mo ang iyong problema. Huwag mo isipin ang todo. Baka ikaw ay maloko. Tumawa ka. Bakit hindi? Walan mo ang iyong problema. Ganyan na kaibigan. Tawanan mo ang iyong problema. Huwag mo isipin ang mundo. Baka ikaw ay maloko. Tumawa ka. Bakit hindi? Alam mo ang problema.